hindi napaandar sa ilang mechanic. So tayo ang nakapaandar, pero sinap overhaul kasi ito. Ayan. So ako ang pang last na mag-ayos dito. So problema lang, nakaandar pero mausok. Sobrang usok niya mga kaibi. Ayan. Ayan o. Murag gauling ni siya. So at least naka-andar siya sa atin. Pero may check engine na lumabas sa dashboard. Ayan ang check engine. Ayan, magandang araw mga kaibi. Ang unit natin ngayon ay Hyundai Accent D4FB yung engine. So nagpi-bleed muna yung kasama natin kung may lalabas bang diesel mula sa high pressure pump patungong injector. So ngayon nakita natin na mayroon naman. So na-diagnose namin dito mga kaibi na nasa injector talaga yung problema. Ayan, so nag-check engine din siya. So ang issue na dati nito ay hindi talaga mandar. Ayan, katihan mo pa ng contact cleaner para aandar siya. So ngayon ay check natin kung aandar ba siya. So ayan mga kaibi, start na tayo. Oh, one click lang siya. So problema lang, nag-andar pero mausok. Sobrang usok niya mga kaibi. Ayan. Ayan o. Ayan, so na-diagnose namin mga kaibi na yung piston number 2 nag-misfire. Ayan, so may sira talaga sa ilalim at nag-engine knocking to ito. Ayan, so kakalasin namin yung engine at i-overhaul. A few moments later. Few inches later. Ayan, so buo nating makina ng Hyundai Accent. So ito yung update natin sa ating makina mga boss. Ayan, sa ating Hyundai Accent na kotse. So ayan, overhaul talaga yung Accent. So ngayon ay malinis na at nasimbol na siya, ready to install na siya. Ayan, so stay tuned lang mga kaibi. One eternity. Installation of engine. So ikakabit na natin yung engine ng Hyundai Accent. Ayan ang Hyundai Accent natin. So katatapos lang na assemble yung engine. So bago na lahat yung pyesa sa loob. Ayan. So bago rin itong oil pump assembly.
kasama na yung cover niya, timing cover. So kakabit na natin. So maya maya papandaran natin pag matapos na. Sobrang apiki ang kahimtang. Yan, maiksi lang yung lugar dito. Ayan, oh. Napaka-apiki. Nahirapan si Bartuloy. Borloloy. Wow, si Bartuloy. So fast forward, so nakabit na yung engine. So kunti na lang, mga taring-taring na lang. A few moments later. So yan, update tayo sa ating Hyundai Accent mga kaibi. So tapos nang nakabit lahat. So fast forward, kompleto na siya, may battery na. Yan, so kompleto na. So papa-start na tayo kung maging matino na ba yung under niya. Sige, start! Wala mga aga sa'yo. Akse agad, ekstra. Pati araw loy. Kay isend na to ng video kay sir. Start. Yan, one click na sir. So, check natin yung dashboard. So yan, may check engine siya. So kailangan nating burahin sa ating calculator. So gamitan natin ng mahiwagang calculator. Dito tayo sa ASEAN. Check. So yan, try natin i-delete yung fault code. So yan, nawala na yung check engine. Yan, nakailaw sa dashboard na pitaka, sign ng pitaka. Ngayon, wala nang sign. So try natin i-off. Tapos pandar natin ulit. Mira. Kung mayroon pa bang check engine. So ayun. Yan, so okay na. Good job. Wala nang check engine. So thank you. So maganda na yung andar ng engine natin. Bagong overhaul. Dati yan yung nanginginig at ayaw talagang umandar. So good job kung bago ka pa sa channel ko, Marvin Kahibi Vlog. Please subscribe, like and share. Watong kulat dito tong mix. Good job at salamat sa pagtitiwala sir. Galon. One eternity later.
inches later. Ah. Ingat sir, ingat. Sige sir, salamat sir. Sa ka mag-open kay Makuanta, Martin. Manawag rin ko ng opening na. Ah, sige sir, salamat sir. Ano lang po, pagkuhan resibo kay para kay resibo. Oo. Resibo ay lang po kay para lang kay pakita. Oo. Bye-bye, sir.